Kabamba, pakibasa na lang po kung ano yung recipe na ito. Mahirap po kasi siyang bigkasin. Joke lang po. Isang recipe ito ng mga Ilocano. Ihawin lang natin yung talong, tsaka ito balatan at i-slice ng maliliit. Wala pong mali siya sa recipe na ito, kabamba. Igisa lamang ang bawang at sibuyas. Pag nagisa na, isunod na rin natin yung kamatis. Isunod na rin yung mga talong na hiniwa pag nagisa na yung kamatis. Tinimplahan ko lang ito ng asin at MSG. Naglagay ako dito ng 3 itlog. Tinimplahan ko lang ito ng asin. Ganito lang kadali ang pagluto nito, kabamba. At nilagyan ko lang ito ng spring onions. Salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli.